So guys, hanggang wala tayong pasahero, pag-usapan nga natin yung mga banat ni Vice President kay PBM, di ba? Yung parang inisip na lang nila yung sarili nila. Hindi na inisip yung bayan. Alam mo yun, yung galit siya sa isang tao, pero dinamay niya na yung buong bansa. Siyempre, Vice President ka eh. So kung ano sasabihin mo, tinitingala ka, natural, maniniwala sa iyo ang tao. Dahil Vice President ka eh. Pero yung mga simple lang naman yung alita nila naman yun guys. Yung hindi pinahiram ng helicopter. Wala mo yun, yung hindi binigay yung relo. Alam mo yun, mga simpleng yung parang yan. So ano tingin nyo dyan guys? Ano tingin nyo dun sa pananalitan ni Vice President? Okay lang ba sa inyo yun? Siyempre iba-iba tayo ng opinion guys. Okay guys, naitanong ko lang sa inyo kasi parang hindi naman tayo mahilig sa politika, pero parang ano mo yun, nasisira ang bansa natin. Alright guys, maraming salamat ulit sa pagsama nyo sa akin. Marahinal daw dyan sa Bicol at may bagyo tayo dyan. Mag-ingat po tayo dyan mga kababayan. At malakas ang bagyo dyan sa Tuya. So ingat mga boss. So good morning guys. Maulan na araw. At may bagyo yata tayo guys. So pero subukan nating lumabas guys, kasi malakas ang taxi ngayon pagka ganitong tagulan. So, alright guys, samahan nyo ulit ako sa aking pamamasada. Alright! Dito tayo guys sa Riverbank.
Dito na tayo guys sa Levi's, sa Eastwood. Dito bakadan po tayo. So mukhang malakas ang ulan. Mukhang nagtaguan ng mga pasahero. Pila namin dyan guys. Puno eh. Tayo makapila. So dito tayo guys sa Medical City.
So siguro guys, dito ko na puputuloy ng video ko kasi sobrang lakas ng ulan guys. So hindi tayo siguro uwi na lang tayo mamaya. Parating na daw yung bagyo eh. So alright guys, dito na lang. Maraming salamat ulit sa pagsama nyo sa akin sa aking biyahe kahit maulan. Alright guys,